Welcome to another episode of the Fantasy Basketball PH podcast. Enjoy the show. And we are live. What is up, mga paps? This is your Fantasy Papi, Papi Roy, and welcome to Fantasy Basketball PH. Happy weekend! Long holiday, no? Lalo na sa mga BPO industry kasi may US holiday tayo ngayon eh. So, maiba naman tayo for this episode. Usapang non-fantasy basketball naman, mga paps. Medyo special yung ating guest ngayon. Ang mga alam ko yung mga nanonood sa atin, mga puro kalalakihan, mga tayo kasi mahilig tayo basketball. Saka isa pa sa mga hilig natin wrestling, saka boxing, saka UFC. And then for sure, maiinggan nyo kayo dun sa ating episode for today kasi kababayan natin na ngayon sobrang nakilala sa mundo ng WWE. For sure nakita nyo na to sa mga news, and then pinopost din naman natin yan sa page. Kaya magandang usapan to. At medyo pahinga muna tayo sa fantasy basketball. Sobrang mabubugbog tayo sa mga susunod na linggo kasi ang dami nating content. Ngayon, usapang WWE muna tayo. So ito na nga, mga paps. Pero bago tayo, dahil special tong guest natin, pagbibigyan natin yung tawag dito, mundo ng ating guest ngayon. By the way, ang ating guest for today would be si Miss Raine Cruz. Kung di nyo kilala, siya yung nanalo sa TikTok challenge sa WWE at nag-guest ring announcer siya sa SummerSlam. Neto lang, August. And then ngayon, syempre, dire-diretso na siya. I believe hindi lang sa WWE yung mga stints niya. Pero later on, tatanungin natin si Miss Raine dyan. So without further ado, teka lang tingnan ko lang yung aking announcing voice. Kinopya ko lang to kay Road Dog dun sa kanyang spilled before. Ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages, Fantasy Basketball PH proudly brings to you Ringside Raine Cruz. Hello? Nakakaloka. Pwede na ba? Nakakaloka yung sound effect. Ayun, kamusta, Miss Raine? Mabuti, kamusta naman kayo dyan sa atin? Ito, nasa loob lang ng bahay. Hindi pa rin makalabas. So ayun, Miss Raine, I believe nasa Las Vegas ka ngayon, no? Diyan ka located ngayon sa Las Vegas. Hindi, nandito ako sa Ontario, California. Hindi Ontario, Nasa Cali. Ontario, California. Nasa Cali pala si Miss Raine. California, kasi every time sinasabi ko, I live in Ontario, sabihin nila, Canada, hindi, California. Kasi dun familiar tayo dito sa Pinas Pag Ontario, Canada talaga yung marinig. Sabi ko dito, doon kami nakatira sa Ontario. Taga-Canada kayo, hindi. Taga-Ontario, California. Ayun, so, una-una, I would formally welcome you dito sa show. Thank you so much sa pagpapa-unlock dun sa invite. And ayun, tingnan natin. I hope mag-enjoy ka dito sa discussion natin. Siyempre, umpisahan ko muna dun sa mag-congratulate sa'yo first and foremost about dun sa pagkapanalo mo dun sa TikTok challenge, and eventually yung experience mo din with the SummerSlam being a ringside announcer. Kwentuhan mo na kami tungkol doon sa journey mo coming out of winning the actual TikTok challenge. So you said after kung manalo? Siguro umpisahan natin doon sa paano mo nalaman yung contest na yon, and then ano yung parang motivation mo pag-join and all. So nalaman ko yung contest last month. Ano ba? September na, no? Hindi, July. September na. July. Nalaman ko yung contest nung literally gumising ako, and then may text ako from my friend, and sabi niya,
hey, yung WWE, meron silang ring announcer contest. And sa isip ko, okay, this is great, gano'n. Tapos pag nakita ko sa TikTok, sabi ko, wala naman akong TikTok, ano ba yan? Sa lahat ng social media naman, sa TikTok pa. Di sa isip ko, okay, kailangan ko mag-download ng TikTok, gano'n. So basically, yung concept niya is, there's like a duet with a WWE superstar, making his or her entrance, and then basically, ikaw, you have to like, do the whole ring announcing thing for that wrestler. So, sinubukan ko siya, and then talagang pinag-aralan ko yung TikTok kasi naisip, paano ba tong duet na to? Hindi ko maintindihan. Kaya sabi ko, kailangan kong pag-aralan kasi kailangan kong manalo eh. Yun ang iniisip ko. So, yun, nakapag-record ako ng mga videos. And then, originally, meron lang siyang 5 videos. John Cena, Bianca Belair, The Undertaker, Edge, and then Sasha Banks. And so, naisip ko, okay, natatabunan yung mga video ko. Sabi ko, kaya pwede kang gawin. So, okay, mag-upload pa ako ng maraming video. So, pumunta ako doon sa wrestling dojo namin dito sa Orange County. And sabi ko lang doon sa mga kaibigan ko na wrestler, sabi ko, alam niyo ba sa TikTok, ako, tulungan niyo naman ako. Tinuturuan nila ako kung paano. Sabi ko, hindi talaga ako marunong sa TikTok. So, tinuruan nila ako. And nag-record pa ako ng mga videos ulit. Ganun. Tapos, ang mindset ko lang talaga, libre naman mag-upload. Hindi gagawa na ako ng video, di ba? Kasi, yun nga, talaga, hindi naman, alam mo yung, nung nagsimula ako sa TikTok, honestly, yung account ko, I created it back in July just to join the contest. So, wala ako masyadong followers. And yung mga ibang nasa contest, ang dami nilang followers, ang dami nilang likes. And every time you click the hashtag WWE Announcer Contest, makikita mo na yung mga videos nila yung mauuna makikita. Akin talagang scroll ka ng scroll eh. Paano ka scroll eh? Hindi mo makikita eh. Sabi ko, bayan mananalo ba ako? And then so, naisip ko lang talaga, oh my God, I'm just gonna keep uploading kasi ang isip ko lang, at least makita nila isa, baka ma-intrigan sila sa akin. Yun. Tapos, tignan nila yung profile ko, ganun. And then, so, fast forward to August, yung week before SummerSlam. Oh, actually, the week leading up to SummerSlam. Isip ko, hindi na ako nanalo. Kasi sabi ko, ano ba yan? Hindi pa nila ako na-contact. Tapos, next thing I know, ayun, nag-contact na sila sa akin. And then, like, nalaman ko na lang na nanalo ako. And then, hindi ako makapaniwala. Talagang nasa sahig ako. Talagang best matches moment. Talagang nanalo ako. Talagang umiiyak ako kasi hindi ako makapaniwala na napili nila ako. And kasi syempre nga, kagaya ng sabi ko, sa isip ko, hindi ko lang paano nila makikita yung video ko. Kakasimula ko lang mag-ring announce this year. Actually, SummerSlam, Wow. SummerSlam is my 11th event. So, ang isip ko lang talaga, baka ang hinahanap nila yung more experience, yung talagang established na ring announcer. O di kaya fan na talagang kwela, gano'n eh. Sa akin naman, hindi mo na ako kwela, ano lang ako. Yung nga, yung mga pinagagawa ko lang eh, nga, mag-ring announce. Kumbaga wala akong gimmick. Ang gimmick, I guess yung gimmick ko is like just me being a ring announcer, maybe. But, yun, hindi ako makapaniwala. And then next thing I know, kasi Wednesday yon dito. And then Friday, pinalipad din lang kami ng Las Vegas, kami ng asawa ko. And then Sabado na umaga, ayun, call time namin sa arena, 8:45 ng umaga. So 8:45 ng umaga, tapos yung SummerSlam, yung kickoff show, 4:00. Wow. Oh, pero sa totoo lang nakatulong siya kasi yung sa akin, na parang naging komportable ako na, alam mo yun, dahil inigot nila ako backstage, nakilala ko yung mga tao, nakapag-rehearse ako, binibigyan nila ako ng mga advice, ganun. Naging komportable ako. Kaya nung pagdating nung pre-show, para sa akin, ano na lang ako, talagang excited na lang ako. Na parang, oh my God, like, okay, ito na, showtime na, sige, let's go, ganun. Pero yeah, yung like the hours leading up to SummerSlam, honestly, nung dumating ako, doon lang nila sinabi sa akin, okay, Raine, i-announce mo si Big E versus Baron Corbin. And I was like, okay, cool. And then ang isip ko lang, okay, anong gusto niyang sabihin ko, ganun. Kasi, yun ang parang naging experience ko, yung pupunta ako ng mga local wrestling shows dito. Sasabihin nila sa akin eksakto kung anong gusto nilang sabihin ko, ganun. Kasi syempre yung ring announcer, part din siya ng show na parang, yun yung nagbibigay ng
parang warning sa audience kung yung paparating ba heel or is it a baby face, ganun, depending on how you basically announce their names. So binigay nila sa akin yung information, and sa isip-isip ko na lang, well, at least okay na rin na binigay nila sa akin same day, kasi to be honest with you, had I known what match I'd be announcing at SummerSlam, I think I would be practicing the whole time, and then mawawala yung excitement eh. True. I think kaya rin ako hindi ninervyos, kasi sa akin it's more of like, okay, ito yung gagawin mo, okay, gawin mo na. Yung ganun. Parang in a sense impromptu siya eh. Pero sabi mo nga ang kagandahan doon, sobrang natural niya kasi yung emotions and yung energy andun eh. Hindi siya sounded rehearsed. May tinatawag tayo, di ba, parang smiling voice in some sense. Kitang-kita dun sa face mo nung ina-announce mo eh. Tapos, naset mo din talaga yung mood, especially nung kay Biggie. Tapos ang galing lang kasi napapansin ko sa mga announcer din. Especially sa WWE kasi more of storytelling siya. Sabi mo nga, naset mo yung tone dun sa babyface. Tapos, ang kulit nung tone pag yung si Baron Corbin na parang pinaparamdam mo talaga na siya yung heel eh, no? Malungkot. And honestly, Malungkot. yun yung naging advice nila sa akin ni Mike Rome tsaka ni Greg Hamilton. Sabi nila, okay, so ngayon kailangan i-justify mo yung character nila, ganito yung emotion, yung gano'n. And so nakakatuwa kasi alam mo, sa totoo lang, yung pagkapanalo ko, yung prize na napanalunan ko na, to ring announce at SummerSlam, hindi lang siya yung parang I mean, obviously yung ring announcing part is one time. Pero obviously yung goal ko is to go back there full time. Pero yung mga lessons na natutunan ko during that day, priceless siya, as in, madadala ko siya sa mga next events ko, and makatulong siya na, kumbaga sa ma-improve ko rin yung skills ko. Kasi, magandang experience yung natanong ko mismo sa mga tao na andun na sa WWE, paano ba gagawin, gano'n. So, ayun, kaya nakakatuwa kasi I think kaya rin ako hindi ninervyos kasi, yun nga, like I said earlier, they guided me and supported me like the whole time. Lahat ng tanong ko, ganun. They made sure komportable ako, and ayun, talagang hindi ko na-feel, alam mo, sa totoo lang, hindi ko na-feel na bago ako doon. Ang feel ko parang matagal ko na silang kilala. Hindi din namin na-feel eh. Kasi tawag dito, wala kaming narinig na kaba. Kasi nung pinanood ko din yung pagkaka-announce. Oo, wala talaga. Sobrang galing nga. Nakaka-proud. Tapos, feeling ko din, kasi yan, sina Mike Rome, tawag dito, Si Greg Hamilton. Greg Hamilton. Pumupunta dito sa Pinas yan eh. Nakikipag-ulitan yan dito sa atin kapag nagkaroon na ng several events. For sure, maraming makaka-relate dyan. Sineshare ko din to dun sa WWE page eh. Shoutout pala dyan sa WWE Philippines Club. For sure, maraming nanonood dyan ng live. Nakikikulitan sila sa mga Pinoy. Gustong-gusto nila yung mga Pinoy. Aside lang dun sa, alam mo na, yung mga chants na dahil di relevant sa WWE. Like yung CM Punk chants na dati, bago pa bumalik si CM Punk. Hindi siya masyado nako-contain. Medyo hassle nga din naman, pero it's part of wrestling event din naman. Tapos yun nga, mukhang masaya sila sa Pinoy, and then feeling ko na feel din nila yung vibe mo na sobrang energetic and passionate about the WWE and wrestling itself. And speaking of, ever since ba fan ka ng WWE or wrestling? Actually, sa akin, nag-start ako maging fan in 2006. So, ano na ako doon, 18 years old. I guess kasi dahil doon lang kami nagka-cable. So, doon lang ako Ano ba yan? nag-start. Jack TV? Jack TV ba? Ano ba yung cable dati? Nalimutan ko na eh. I think doon lang kami nagkaroon ng cable eh. Kaya ako nakapanood. Pero sa totoo lang, doon ako nag-start. Naalala ko, napanood ko si John Cena. Tapos parang na-intrigan ako, anong ginagawa nito mga ito? Naghahampasan ng upuan. Anong ginagawa nito? Tapos parang next thing I know, araw-araw. Kasi diba sa Jack TV, laging replay, gano'n. Oo. Nakita ko yung comment niya. Hi! Di ba lagi nire-replay yung mga wrestling? So ako kasi, ang tipo ng tao na tamad ako maghanap ng bagong papanoorin eh. Pag may nagustuhan ako, yun na lang talaga eh. Forever na yun eh. So, paulit-ulit lang yun na pinapanood ko, gano'n. And then, sa totoo lang, nakatulong siya nung nakarating ako dito. So 2006 yun, 2007, I moved here.
first time kong umalis sa atin, and lumaki ako sa lolo't lola ko. And so, naalala ko, nung una akong pumunta dito, talagang homesick ako. Ang weird part is, nanonood ako ng WWE and I feel at home. Which is weird kasi di ba ang WWE based siya dito sa States. Pero pinapanood ko siya noong naho-homesick ako. Parang feel comforted ako in a sense. Kasi naalala ko, pinapanood namin yan ng lolo-lola ko, gano'n. Kaya parang, yung wrestling, naging way siya to comfort me in a sense na, yun nga, yung homesick ako, gano'n. And then, dahil bago ako nandito, so ano na ako ng 18 years old. Di ba, syempre, pag lilipat ka ng bagong lugar, starting over again, kailangan mag-meet a new friends, whatever. So to me, nung papasok ako ng school, may makakakita sa akin na may suot akong wrestling shirt. Nakakatuwa, sabi niya, that's John Cena's shirt, or you watch wrestling, and then ganon. So dun ako, kaya yung community ko talaga, parang, or at least kaya yung wrestling talaga, nakatulong sa akin para makahanap ako ng community ko na, kasi yun lang yung alam ko nun about here. And bago lang ako nandito, at that time, yun ang first time ko makarating dito. So yun lang ang alam ko tungkol dito. True. Saka, nung una ka nga naming nakilala, ang naisip talaga namin, meron na naman magre-represent sa Pilipinas, sa WWE industry. Kasi, nandyan si TJ Perkins na, alam mo yun, na Pinoy na pumunta doon. Tapos, alam ko currently ngayon, ang Pinoy na nasa WWE na pagkakatanda ko, si Shotzi Blackheart ng NXT. Half Pinay din siya eh. Nalimutan ko na kung sino pa. Alam ko meron pang isa eh. Meron pang something, no. Mali yung pangalan. Hindi ko maisip yung pangalan. Pero half Pinay, half Jamaican ata siya or something like that. Oo, tama. True. Naalala ko yan. Isipin ko kasi na. Mamaya kasi medyo maaga ba dito for sure yung mga WWE fans kilala yan. So i-comment nila yan dyan. And then naisip, and then hindi lang sa WWE, in the whole wrestling industry, recently lang, yesterday ata, a few hours ago, itong si Jeff Cobb naman, sa New Japan Wrestling, kakapanalo niya ng belt. So ang dami ng Pinoy talaga sa industry. And then ang question ko ngayon, kaya ako nabanggit yung Pinoy dito sa wrestling industry. Meron kasi tayong Pinoy dito sa Pinoy wrestling dito sa Pilipinas, which is yung PWR. So I was thinking, has someone from PWR connected to you? Na, alam mo yun, na parang, uy, Miss Raine, baka pagbalik mo dito, pwede kang mag-announce sa amin. And kasi marami yan. Shoutout kay Papi Chino Ginto, fantasy fan din yan. Saka si Red Olero, yan. Kilalang mga PWR fans. Wrestlers pala. I think in-interview na nila ako eh. Sila yung nasa wrestling podcast or something like that. Si Stan C and Chino Supersize or something like that. Yeah, oo, yun. Connected sila. Oo, kasi kinuwento nila sa akin nga yung meron ng wrestling scene sa atin sa Pilipinas. So in-interview nila ako last week ata. Last week Sabado na pala. Nice. Ayun, kasi sila talaga yung nagpo-push and ng movement ng tawag dito ng wrestling sa Pinas. I remember pag umattend ako ng live, nasa labas sila eh. Nagbibigay sila ng mga tickets and apparel ng PWR. Siyempre, sinusuportahan din naman natin yan. Na shoutout to sa kaibigan natin si Papi Edison Ching na marami ding tawag dito, connection dyan. Kasi kung isa dun sa mga nagdadala ngayon sa PWR na wrestlers is si Crystal. I'm not sure kung familiar ka sa kanya. Female wrestler siya na naging involved na rin sa WWE training camps, and then internationally nagre-wrestle na rin siya. So I'm pretty sure at some point in time magkikita-kita kayo kasi maliit lang ang mundo dyan eh. Ito, sabi pala ni Papi Angelo Penera, nasa SD na nga pala si Shotzi. Nalimutan ko. Hindi kasi binibigyan ng ni Vince McMahon eh. Na maraming exposure. Ayun. So, ito naman, dahil on behalf of other WWE fans sa Pinas, magtatanong ako sa iyo ng mga quick questions naman tungkol dun sa mga favorites mo pagdating sa WWE. Pero bago yan, syempre, dun muna tayo sa ring announcement kasi marami, yan yung yan yung linya mo. Ako personally, ang mga kilala ko lang na ring announcer, of course, non-WWE ito,
UFC and boxing, yung dalawang buffer, si Bruce Buffer, si Michael Buffer. Pero in terms of WWE, si Howard Finkel, si Lillian Garcia, si Greg Hamilton, si Mike Rome, yan yung mga nakikilala kong kilala natin pala ng mga ring announcers. Pero ikaw, sino personally yung pinaka-favorite mong ring announcer? In general, hindi lang sa WWE. Ang pinaka-favorite ko, actually dalawa sila, si Lillian Garcia at si Bruce Buffer. Si Lillian Garcia kasi, nung nag-start ako manood ng WWE, siya yung ring announcer. And I remember, nasa Pilipinas pa lang ako, iniisip ko, wow, ang galing-galing naman niya. Tapos isip ko, paano kaya ako magiging part ng WWE? Tapos parang naisip ko, well, hindi na ako pwede maging wrestler. Tapos naisip ko lang, si Lillian Garcia. Pwede ka pa maging wrestler. Tapos sabi ko, sa isip ko, well, hindi ko rin naman kaya yung ginagawa ni Lillian. So, I don't know, but somehow, magkakaroon ng way lang na naisip ko. Pero nung, kaya hindi ako makapaniwala na, hindi ko alam na kaya ko palang gawin, ganun. Si Bruce Buffer, recently ko lang siyang na panood actually, kasi yung asawa ko mahilig sa UFC. And honestly, napanood ko siya at the right time, kasi naalala ko, nag-start lang ako mag-ring announcing this year, and ang parang pansin ko sa sarili ko, parang masyado ako magalaw, gano'n. And parang sabi ko, parang naman masyado ako ma-emotion, gano'n. Tapos parang naisip ko, pinapanood ko yung ibang ring announcer, steady lang sila, gano'n. And yung gagawin nila yung mag-ring announce sila, gano'n. Sabi ko, baka kailangan gano'n lang din ako. Tapos nakita ko si Bruce Buffer. Tapos parang naisip ko, oh my God, like, talagang gusto ko yung naging attitude niya na talagang napopossess na talaga. Labas ang litid dito. Nakakaloka. Parang napanood ko siya, sabi ko, oh my God. Sabi ko, oh my God, I wanna be like him. Kasi parang sa isip ko, alam mo yun, parang kaya siya nag-stand out and then kaya rin siya nagustuhan ng mga tao. Kasi he's just, being himself. Parang hindi siya nag-try to fit the mold. Gumawa siya ng sarili niyang mold. Kaya after ko siyang makita, sa isip ko, okay, well, you know what? I'm gonna stick to my style kasi yun naman ang importante, di ba? Parang if you're being yourself and then, parang doon ka mas mag-e-enjoy. Ganon. Kaya, yun, silang dalawa yung talagang parang pinaka-paborito ko and I look up to. Nice. And speaking of mold, nasabi mo na yung parang different styles na notice mo dyan sa mga iniidolo natin. Ano naman yung style o tatak ng isang Ringside Raine? Kasi syempre, like for example, si Bruce Buffer, para siyang may bubblegum na sa sobrang energetic niya, gigil na gigil siya. Tapos yung tono ng boss niya parang may bubblegum or something sa bibig, di ba? Kasi minsan, may mga parts na nagmamumble siya, pero to the point na hindi mo siya technically papansinin kasi nga, ang mararamdaman mo yung energy niya eh. Yun yung magdadala eh. No? alam mo na, putek, main event to kasi gigil na si Bruce Buffer. Ikaw naman, ano yung tatak rin? Kasi ang napansin ko sa'yo yung meron kang parang, hindi ko alam kung anong tawag doon. Hindi naman Latina na tone. Pero yung, parang may parang gigil eh. Oo, parang nangangagat. Alam mo, ikaw pangalawang nagsabi ng ganyan, girl, may ganon. Pero sa totoo lang, napansin ko, I think yun ata yung tatak ng Ringside Raine. Passion, and then yung grrr, yung ganon. Honestly, hindi ko siya planado. As in, nangyayari lang siya. Na parang nare-realize ko lang na ganon pagka na ginawa ko yon. Pag pinapanood ko na, oh, okay. Ganon pala ako. Hindi ko siya planado. And that's the thing. I think that's the beauty of, what I'm doing. It's like, I don't know. Hindi ko kinokontrol yung gagawin ko. It's more of like, yung talagang I just let my emotions out. And yung parang, ayun, babasahin ko syempre yung script na kailangan kong i-announce, ganun. And then isipin ko kayo paanong atake, ganun. Pero yung talagang part na parang kailangan dito, gano'n. Hindi ko siya pinaplano. As in, honestly, nangyayari lang siya ng kusa sa akin. And then, sabi ko kasi, napopossess lang talaga ako. Talagang yung feeling pag nasa ring ka talaga, parang parang, I don't know, it's something na
para sa akin, yung kagaya na sabi ni The Rock, electrifying moment. Yun ang nangyayari sa akin. So baka kinukuryente lang ako kaya ako ako nagagagan. Saktong-sakto naman sa ano mo sa ringside name mo, puro R, 'di ba? Ringside Raine, tapos puro R din yung ano, 'di ba? Swak na swak 'yun. Ayun. Tapos nakita ko din, meron kang mga videos dun sa YouTube channel mo na tawag dito, nagmamak ka na team manager. Nakita ko dun si Aske. So we have several announcers na naging team manager eventually. Hindi ko alam kung ganun yung nag-umpisa talaga sila na announcer tapos naging team manager or team manager talaga yung role nila pero as announcer. So, ang mga notable sa akin si Ricardo Rodriguez, tanda ko kay ano to kay Alberto Del Rio. Pagkatapos yung dating-dati pa kay Umaga naman, matagal na to si Armando Alejandro Estrada, ang haba no. So, sila may mga wrestlers na hindi masyado ano mo yun, wala masyadong sabihin natin in-ring skills sa mic. Meron silang mga announcers and then ngayon ang kilalang-kilala talaga all time to si Paul Heyman na which is yan si Brock Lesnar pero ngayon si Roman Reigns naman siya naman yung nagiging announcer. Ikaw ba if given a chance ng ganung role sinong wrestler yung naiisip mong magandang i-manage? For me personally, syempre si Asuka. Kaya nag-start talaga yung dream ko. Like I said earlier, nasa Pilipinas pa lang ako, nag-iisip ako, paano kaya ako makakarating dyan, sa WWE. And, ang line of work was TV production. And try ako ng time mag-apply. Never akong nakakakuha ng interview. So I was like, all right, I gotta figure something out. And one day, nanonood ako ng wrestling. And then, andun si Asuka. And then I think at that time, SmackDown Women's Champion siya. And parang naisip ko lang, it would be nice kung meron siyang manager. And then, sabi ng asawa ko, sabi niya, ba't di mo try? Sabi ko, that is a great idea. So parang naisip ko na, you know what, no one has done this. Maybe it's something I can try. And then honestly, challenge ko siya sa sarili ko. Kasi, for me, one thing yung may idea ka, one thing yung may pangarap ka. Another thing is yung to put in the work. And to me, talagang bothered yung puso ko na parang until now, yung naiisip ko, meron pa rin akong desire to be a part of WWE. And, sa isip-isip ko noon, yung wala naman ng chance, ganon, whatever. And then now it's like, parang hindi mamatay-matay yung feeling. So ginawa ko yung mga videos yun as manager ni Asuka. Kasi parang to me, it's like, I was like, okay, libre naman mag-upload ng video sa YouTube. And then at the same time, yung creative skills ko ba, parang na-test ko. And then, kaya nagkaroon ako ng parang episodes on YouTube called What If Asuka is a Heel? And honestly, if that would happen like one day, I mean, oh my God, I'm be so happy. Kasi parang, gustong-gusto ko yung character niya kasi na parang, number one, magaling siyang wrestler. Number two, kahit hindi siya nagsasalita, alam mo kung heel siya or face. Judging by yung mga tawa niya, yung mga facial expressions niya, ganon. So for me, if I can justify that through my words, parang sa akin match made in heaven. True. Saka sobrang para sa akin actually iniisip ko nga ngayon feeling ko number one female wrestler ko din si Asuka. Siguro sunod si Io Shirai saka na sina Charlotte kasi simula nung NXT niya papunta sa SmackDown, sikat na sikat yung yung tag phrase niya no one is ready for Asuka. Kasi sobrang badass niya nung nasa NXT siya. So naging champion naman din siya eventually. Kaso nawala yung yung image kasi before para siyang Brock Lesnar na babae kasi hindi siya natatalo. As in, chinachat nga ng mga tao kapag lumalaro si Asuka na yung na Asuka's gonna kill you. Yun yung chinachat nila kapag lumalaro si Asuka. So it would definitely be a solid partnership parang Paul Heyman ng female division, di ba? So ayun, sobrang solid yan Asuka. So with that said, quick parang alaboy abunda questioning, mabilisang tanong to. Favorite, punta na natin yung favorite female wrestler? Like current or pwedeng dalawa, all time saka current. All time, all time saka current. Okay, so current right now,
I'll say Charlotte Flair. And then for the past, may tayo Trish Stratus na lang, pero meron pang dalawa. O yun, sino ba yung dalawa na yan? Si Uh, Sable ba yan? no, si Lita and then Beth Phoenix. Ay, Lita. Yeah. Nice. Sobrang solid. Malupit ang mga pili ni Miss Raine. How about doon naman sa sa tawag dito, male wrestlers? Same din, all time. Saka Okay. current. Time, John Cena and Batista. Current, to be honest with you, oh God. Man, I hate to say this, but current right now, to be honest with you, Roman Reigns. I never thought I'd say that. Because like every time, like to me, I've always, seen him as like, parang they're trying to make him as the new John Cena, ganon. So sa akin, diba, all-time favorite ko si John Cena. Kaya sa akin, no one's gonna replace John Cena. But no, right now, kasi yung character ni Roman Reigns, talagang sobrang ganda ng pagkakabook niya ngayon na parang you can hate the guy or the character, but at the same time, you love hating this guy. Yung ganun eh. Yun yung magkagandahan sa professional wrestling. Especially, alam mo talaga na it's something that's working out when yung bad person talagang nakakatuwa siyang i-hate kasi talagang alam mo yung story talagang talagang epektibo. And then the way Roman Reigns played his character right now as a heel, as a babyface, I don't know, he's okay. For me, talagang sobrang effective siya as a heel. So, Roman Reigns right now. Sobrang agree ako diyan. Sa packaging new packaging ni Roman Reigns kasi there was a segment nga kinain siya ng idol mo ni John Cena. With Roman Reigns, naalala mo 'yon, yung talagang medyo realistic 'yon. Tanda ko tawa ng tawa si Kurt Angle sa background nung talagang binabanatan siya ni CM Punk. Nalimutan ko na, I'm sure hindi WrestleMania yung event na yun eh. Pero nagkaroon sila ng segment bagong balik si Cena. Talagang medyo kinain niya si Roman Reigns doon. And then eventually, nagda-name drop na sila, nagda-drop na si John Cena noon na parang heel turn, blah blah blah. And then nung nangyari na nga yan, sobrang iba yung response, yung tribal chief, tapos nadagdag pa si Paul Heyman. Tapos ngayon, meron pa silang circle story with Brock Lesnar. Sobrang ganda eh. Nakaka-excite din eh. Hindi ako super fan ni Roman Reigns, pero na-appreciate ko pa rin naman yung ginagawa niya. And I agree na before, medyo shaky talaga nung nung babyface siya. Kasi parang nung days nila na magkakasama sila na Moxley na ngayon or Dean Ambrose before sa kanila Seth Rollins. Masyado sila na over. Kasi nang aga nilang na over. To the point na nung nag-exert na ng effort siguro assumption ko naman to, hindi naman ako manager sa WWE. Nung nag-exert na sila ng effort na gawing pang over si Roman Reigns, hindi nagustuhan siguro ng mga tao. Ako personally, hindi ko din masyado nagustuhan. Parang over the top masyado. Parang hindi siya naturally na nangyari. So, I would agree with that. And then, ito naman, follow-up question ko, best na entrance song. Oh, best kasi syempre entrance. tayo, di ba, ini-imagine natin yan as fans eh. Na parang meron talagang, sana yan, entrance song ko. Pag restaurant ako, lalabas ako, ito yung mangyayari. Oh, best ano yung entrance nai-imagine mo? Para sa akin. Ganun ba, best entrance song na parang paborito ko? Paborito mo, and then also, ano din yung, kung magkakaroon ka ng entrance song, how would you want to do it? Meron ba mga fireworks? May mga... Okay, so yung to me, so far, the best entrance so far is kay Edge, especially nung this past SummerSlam. Just like, True. sobrang nakakaloka, nakakilabot na talagang everyone's just like, kasi lahat ng tao talagang alam nila yung kanta, and then may fireworks. May fireworks ba sa SummerSlam or mga parang pausok effect, ganon. So, tapos yung energy din ni Edge, talagang nagmamatch eh. Everything nagmamatch. And then, kaya sobrang, yung energy din lang sa arena, nung
yung entrance song ni Edge, oh my God. Talagang naramdam mo na gustong-gusto ng lahat ng mga tao. Ganun. Tapos for me, I guess, entrance song ko, or at least entrance, I mean, I don't see, oh God, maybe, I mean, hindi naman ako wrestler. Pero I don't know of any manager or announcer na may fireworks. So maybe ako yung first. True. Eye Kahit of the mga Tiger ba yan? Parang Manny Pacquiao, Eye of the Tiger. Dati yun yung una yung entrance song. pero yung gusto kong kanta, I don't know, hindi ko pa naisip din Hindi ko pa naisip yun. Pero ang gusto ko, at least meron akong pausok sa likod. Ganun. Oo. Gusto mo ba yung parang si Goldberg na yung paglabas mo, kada move mo may fireworks din, di ba? Usok muna, tapos lalabas ka, tapos may gagawin ka, tapos magpa-fireworks. Pwede yan. Maganda rin yan. Alam mo naman, parang syempre, para makatawag ka ng attention, gano'n. I just don't see like an announcer like having like fireworks. But like I said, never say never, malay mo. Magkaroon sila ng, something about, an announcer, then may entrance, may fireworks. Who knows? Tama. Tapos ito, piggybank ko lang yung question ni Papi Angelo dito. Gawin ko na tong, medyo i-revise lang natin, Papi, yung question mo. No? Ito, hindi naman to super controversial, pero recently, merong malulupit na comeback, not only in WWE, also outside WWE. So, we have the comeback of CM Punk, Brock Lesnar, Edge, and then itong si Becky Lynch. So, para sa'yo, sino yung pinaka-best comeback dun sa apat na yun? Ooh, okay. Kasi nag-pop lahat yan eh. Ang pinaka-recent na solid na pop na yung comeback na natatandaan ko on top of my head is yung Hardy Boys eh. Before naalala mo na bumalik yung Hardy Boys, grabe, talagang kagulo nun eh. Pero itong apat na to, nung bumalik, lahat naman nagkagulo. Pero ikaw, sino yung personal favorite mo? Honestly, oh my God, I want to say Edge, but at the same time, it's like, I know yung kay CM Punk, it's such a big deal. Kasi I think a lot of people, have said before, okay, gusto nila bumalik si CM Punk. And then all of a sudden, bumalik siya, hindi pa sa WWE, sa AEW. Kaya parang it's like such a huge deal because it's like, di ba, I think, if I'm not mistaken, CM Punk appeared on, I don't know kung pinapalabas yun dyan sa atin yung WWE backstage. Para kasama nila si Raine, yung asawa ni Dean Ambrose. Raine Young ba yun? Yeah, I thought nag-guest dun si CM Punk before eh. Or at least naging host siya or something like that. Na-hire siya ng Fox na hindi ng WWE. Yun yung alam ko doon. Parang hinire siya na parang yun nga, na parang what they call this, commentator or part of the team. Kasama sina Adam Cole yan, di ba? Pero working siya for Fox, hindi sa WWE. Tapos akala talaga natin, ito na yun eh. Parang step closer na di ba? Kung babalik siya, di ba sa WWE? Kasi, if he's working with Fox, that means he's gonna go to WWE. But no, and then sa AEW siya napunta, which is not bad. I think, I mean, to be honest with you, I think he made a bigger deal going to AEW than returning to WWE. I think mas naging malaki yung impact ng comeback ni CM Punk because parang slap in the face, I guess, sa WWE na sa AEW siya pumunta yung ganon. Well, it has to be about the ice cream bars. you have to eat one for us, Miss Raine. Pag nakakuha ka ng ice cream bar ni CM Punk, itag mo ako para paalala ko kasi isa sa mga iconic yan na niya pipe bomb before sa WWE, di ba? Na parang hindi daw siya ginagawa ng ice cream bar ng WWE. Tapos magbalik niya sa AEW, meron agad siyang ice cream bar pinabigay dun sa fans. Sobrang tingnan natin kung ano mangyayari dito sa pagbabalik ni CM Punk. I'm pretty excited. Though yung nakaraan na episode ng AEW, medyo rusty pa yung niya eh. Siguro dahil naka-jeans siya, pero nung nag-GTS siya doon,
hindi sobrang solid eh. Hindi pa sobrang solid ng mga moves niya. Well, matagal na rin siya namang hindi naglaro pero ayan, at least Papi Angela, ako din, nag-chat pa ako kay Miss Rain kung pwedeng magtanong lang outside WWE. Kasi iniisip ko din ako, baka mamaya mapagalitan si Miss Rain na galing No, sa WWE. wala naman akong contract sa kanila, ganun. So, I'm a free agent. Ganun. Yan. Pwede din pala si AEW. Baka naman si Tony Khan yung kumuha sa'yo, hindi si Vince McMahon, di ba? Alam mo sa akin, to be honest with you, obviously, I mean, I watched WWE first and all that, but at the same time, na-appreciate ko rin talaga at least yung just beauty of professional wrestling. Now, I think, especially nung nag-start akong manood ng indie shows, and then now na sumasama na ako sa mga indie shows, mas na-appreciate ko yung wrestling period, hindi lang siya yung talagang, okay, WWE lang ang papanoorin ko. No, now it's like, to me, even if it's like an indie promotion elsewhere na hindi ko, it's not even on TV, nakikita ko lang sa Instagram, pinapanood ko rin siya kasi parang ngayon talagang, parang I saw wrestling now as a form of art versus just a form of entertainment. Yung lalim nakakaloka. Totoo yan. Actually, one of my good friend, ito nga si Papi Edison Ching, na sobrang fan ng WWE. We were talking about how good yung packaging and storytelling ng pro wrestling. Hindi lang doon sa laban-laban nila. Pero alam mo yun, para mabenta mo yung storya na, uy, heel ka. O kaya, uy, babyface ka. And for people to hook, mahirap yun. Siya para siyang teleserye para sa mga lalaki in a sense. Though, hindi ko naman inaano sa mga babae kasi mostly ang audience is lalaki. Pero yun yung parang teleserye namin kasi there's pag hilaw yung storyline, hindi siya mag-over talaga Parang walang ikikling on yung mga audience. So, I really get what you're trying to say. And then, totoo, ang dami-daming sobrang solid na promotion dyan. Aside from WWE, you have AEW, you have ROH, New Japan, marami pa doon sa mga local scenes din. And then especially PWR din para sa Pilipinas. Pinuntahan na tayo dito ni Jeff Cobb, ni TJP, then dumalaw na rin dito si Mr. Wrestling, nakapagsabayan niya. Yun nga si Crystal, yung mga top wrestlers natin dito sa Pinas. So, shoutout sa inyo kung nanonood kayo ngayon. And then ito, last na tawag dito, doon sa quick questions natin, who do you think is the best brand as of the moment? Is it ito, in general, AEW, WWE Raw, WWE SmackDown, or WWE NXT? Best brand at the moment. That's gonna be rough. I'm just gonna say like best brand in terms of like fan engagement or like best brand in terms of storyline, like siguro in general, dun sa standards mo as a fan and as a announcer and then as a kind of like wrestling personality na sa panlasa mo, sa standard mo para sa'yo, ano yung okay na brand. Alam ko sa AEW, hindi lang AEW, meron silang AEW, dalawa may dark and all. So isama na natin kung saan ka nag-enjoy. Yun kasi yung mga top promotions ngayon I guess, to be honest with you, ang nasa isip ko, SmackDown right now. Only because, for me, I feel like, I guess, iniisip ko lang dito. I think SmackDown is like, mas madaling panoorin ng mga tao dito because it's on local TV versus, I mean, I know most of the people have cable and they have access to AEW, whatever, WWE, Raw, whatever, NXT. But to me, I feel like SmackDown is kind of like catered to like more people kasi nga it's on Fox, free TV, ganon. But at the same time, because it's on Fox, parang larger network, I feel like WWE is putting more effort to market that. But wrestling wise, I know it's mostly AEW, tied between AEW and NXT. I feel like SmackDown is really sports entertainment. I feel like AEW is mostly like, alam mo, like, I haven't seen a lot of like AEW episodes, but whenever I watch it, I feel like feeling ko para ako nasa indie show na talagang in your face action, ganun Yun na naramdaman ko. Kaya parang wrestling wise, I think
it's most AEW. Lalo pa, they have like, talagang mga na-acquire nilang talent lately, talagang bigating talent, di ba? So wrestling-wise, I think it's AEW. If you're talking about sports entertainment, SmackDown. No? Malupit. Kasi doon sa mga nanonood ngayon, kitang-kita natin yung wits ni Miss Rain and din yung knowledge niya. Kasi the fact how she differentiate yung sports entertainment and then yung in-ring na performances, kitang-kita natin na talagang sobrang wide yung knowledge and experience ni Miss Rain in terms of wrestling. Nabanggit din niya yung NXT, kahiliran ng AEW kasi yan talaga yung pinanlaban ng WWE sa NXT sa AEW before which unfortunately will be taken over by Vincent Kennedy McMahon. So isa yan sa susubaybayan natin. Ano masasabi mo dyan, Miss Rain? Ano yung mangyayari sa NXT? Wala na si Papi Triple H. Ewan ko. Tignan natin kung ano mangyari. Hey! Gusto mo maging announcer sa NXT. Yun. Shameless plug. Ayun, sobrang solid nung discussion natin. Siguro before we actually end this super solid episode, earlier ko lang nalaman, na-share din ni Miss Rain na she was actually a TV station, I don't know, a broadcaster, or she actually worked in the LA Lakers din. So, yan, naka-LA Lakers na t-shirt pa si Miss Rain ngayon. So, dun sa mga fantasy basketball followers natin, hingin naman natin ang thoughts si Miss Rain about NBA and Lakers in particular. Ano yung mga memorable moments mo while working there? I believe you've worked there around 8 to 9 years, right? Yeah, so basically, nag-work ako for the television network of the Los Angeles Lakers dito sa Southern California. And, pinag-usapan natin kanina, I worked there for like almost 9 years, and I left to pursue wrestling. That's like one of like the top reasons to why I love that job. I loved it. Pero dumating ako sa point na parang, okay, na-fulfill mo yung dream na makapagtrabaho ka sa TV production, gano'n. And, marami akong magandang memories working for the Lakers TV network. But then at the same time, I got to a point wherein I had to make a decision, and I was like, okay, kasi iba yung mga Laker games, at least dito, syempre gabi yung mga laro, and then pasok ka ng holiday, may laro ng weekends. Yung mga wrestling show na gusto kong puntahan, or at least yung mag-ring announce for wrestling shows, tuwing gabi rin siya, and then weekends. So parang isip ko, okay, maybe kailangan ko munang i-let go itong other dream job to pursue another dream job. And so, for me, yung mga best memories ko working for the Lakers TV network is basically meeting James Worthy. Wow. To be honest with you, I was never a sports fan. I mean, I didn't even think I would get the job. Kasi naalala ko, in-interview nila ako, sabi nila, Rain, so do you watch sports? And naisip ko lang, okay, so do I lie or do I tell them the truth? Kasi isip ko, pag tinanong nila ako, okay, anong favorite team mo? Wala akong maisasagot. Ginebra. Si Robert Jaworski po ang paborito ko. So sabi ko lang, I'm not a sports fan, but I love doing TV. Like, live TV is my passion. And the next thing I know, dun na ako nag-work. And then, I think mga first week ko dun sa TV station ng Lakers, lumapit sa akin si James Worthy's studio. And sabi niya lang sa akin, hi, what's your name? Sabi niya, hi, I'm James, what's your name? And then sabi ko lang, oh, I'm Rain, like the weather, whatever. And ganon. And then ever since then, pag nakakita niya ako, I mean, he's so nice to everyone. And then eventually, dahil doon na ako nagtrabaho, nalalaman ko, oh my God, siya pala si James Worthy. Laker legend, Showtime era. And then, hindi ako starstruck, pero namangha ako sa level ng pagiging humble niya. Na parang, siya ang unang lumapit sa akin para kilalanin ako, ganon. And just parang to know na someone like him na yung talagang yung na-achieve niya yung ganong status na Laker legend, NBA legend siya, ganon. Na parang sobrang humble niya. Kaya parang naisip ko, wow, talagang great example siya na kahit anong marating mo sa life, kailangan yung matuto ka maging humble kasi lahat naman tayo pare-parehong tao, ganun, we breathe the same air, ganun. So yun yung
Yun, and then same thing with Robert Ory. Naalala ko meron kaming Christmas party, and then may karaoke contest, and naalala ko, kasi sa work, parang kasi nila mahiyain ako, ganun. E di, syempre, ang mga Pilipino, mga karaoke contest, hindi naman matatalo dyan eh. So, sumali Pambato. ako. Pangdayo ata to si Miss Raine, pangdayo ng karaoke. So, ngayon isa sa mga judge si Robert Ory. Tapos, naalala ko lang nung kumakanta na ako. Parang hindi siya makapaniwala. Tapos nakita ko si James Worthy, yay! Tapos si Robert talagang isa siya sa mga judge. Tapos nung time na pala mag-score, nung unang binigyan niya ako ng mababang score, then pinalitan niya. Sabi niya, no, joke lang. And then eventually ako yung nanalo. But, so no, yun yung parang, and then, obviously, because I worked there from 2012 until this year, 2012 until 2021. And syempre yung throughout the years na laging obviously struggling ang Lakers, ganon. And then, obviously last year, nung namatay si Kobe, that one was really hard. And that's coming from me. I'm not a Laker fan. I mean, at least I support the Lakers, because I'm not about it. For someone who's not like a diehard Laker fan, to me, it really affected me kasi throughout, like I said, from 2012 hanggang sa mag-retire siya, ang lagi na, parang nasubaybayan ko na rin yung ginagawa niya, gano'n. And then, naalala ko lang, nung day na namatay siya, kakasimba ko lang. And then, nakatanggap ako ng text na parang, hey, you have to go to work. Kobe Bryant died. Ganon. And it's like, wait, what? Anong nangyari? Ganon. And so, earlier last year, around that time na namatay si Kobe, yun, parang medyo mahirap magtrabaho around that time kasi sobrang heavy yung feeling. And then, later on that year, syempre, di ba, pandemic, and then yung Lakers in the bubble, or NBA in the bubble, and then, doon, nanalo ng championship ang Lakers, and sobrang, sabi ng asawa ko, bakit pa proud ka, hindi ka naman part ng team? Kasi, nasubaybayang, alam mo yun, yung every night ka nagtatrabaho, syempre, yung games, di ba, kasi part ako ng live broadcast. So, syempre, yung mga games, napapanood mo, ikaw nag-edit or nag-playback, it depends. So, parang to me, nasubaybayan ko na rin yung struggle ng Lakers, and then dumating sa point na namatay si Kobe, and the next thing you know, they won the championship. And pagka natatalo sila, malungkot kami. Pag nananalo sila, oh my God, masaya kami. So, yung nananalo sila ng championship, talagang yun. Nakakatuwa na nasubaybayan ko yung ganon within the last 9 years. Nice. So, for sure, maraming Lakers fan ang dapat mag-follow dito kay Miss Raine kasi kita nyo naman talagang todo yung suporta niya sa Lakers, and then sumalangit tawa si Kobe Bryant. Ako din, hindi din ako diehard Lakers fan. Actually, Spurs fan ako. Pero throughout the years, yung mga laban ng Spurs versus Lakers, subaybayan ko din talaga siya. Iba yung passion ni Kobe, especially sa ating mga Pinoy. I think yung mga pagpunta dito ni Kobe sa Pinas, and then how he played and influenced the whole NBA industry, malaking bagay yun sa isang basketball fan. So, thank you so much dun sa pag-share ng mga sabihin na nating memorable and amazing moments mo during your Lakers broadcasting stint. So, ayan, maraming salamat, Miss Raine. So, siguro before we end this episode, hihingan ko lang ng konting advice din si Miss Raine, kasi katulad ko, kaya ako andito ngayon. Actually, hindi sportscasting yung parang kind of like dream job ko eh. Almost similar tayo. Actually, gusto ko mag-announce sa NBA. For some reason, nung bata ako, natutuwa ako. Paano kaya kung ang trabaho ko? Ako yung taga-announce nung mga may foul o kaya yung technical. Naisip ko parang ang cool niya eh. Saka ikaw yung mag-announce ng home team versus away team. So, yun yung dati kong talagang inisip ko. I think if that's my job, being with the players around, andun ka day in, day night, parang sobrang lupit noon. So, to everyone ngayon struggling sa pandemic pero may mga pangarap na katulad ko at katulad mo din, ano yung ma-advise mo? Kasi you are one of the recent
silver linings and inspiration sa amin kasi out of this pandemic and all, merong katulad ni Miss Ray na talagang alam mo yun, nagkaroon ng sobrang lupit na opportunity, and also delivered in a big time. Salamat naman po. Ang advice ko lang, if you have a dream, you just have to take the first step. Kasi doon lang naman talaga nag-uumpisa yun eh. Madaling mangarap, pero ang mahirap magsikap. Yun ang kaibahan sa, pagkatao naka-achieve ng pangarap nila versus sa, kasi syempre, kung wala yung pagsisikap, hindi ka magsisimula, hindi ka magsisikap, hindi ka makakarating sa kung saan mo gusto puntahan. Ganun. So para sa akin, katulad ng sinabi mo, lalo pa nung nag-pandemic, nasa bahay lang, ganun. Ganun ako, nasa kusina namin, ganun. Gawa lang ako ng video kasi ang isip ko lang, I don't care if someone's watching this. Ang naisip ko lang, practice, practice, practice. Merong manood na isa, dalawa, or sabihin nila, may hindi ba ganang comment or whatever. Isip ko lang, okay, well, nasa ng videos niyo, pakita siya sa akin. Hindi, pero sa totoo lang, di ba, ang daling manukso ng mga taong parang yung okay sila maging vulnerable to share their talent. Pero when you ask them, okay, nasa ng, show me then wala naman sila mapakita. So to me, it's like, don't worry about what people are gonna say. Kahit sa akin nung nagsisimula ako sa kusina lang, ganun. Like I said, wala ako masyadong viewers. And then, may mga friends ako, bigtatawanan nila ako, oh my God, you still watch wrestling, ganun. Pero para sa akin, yun ang gusto ko. Yun ang gusto kong pag-usapan, yun ang gusto kong topic ng mga videos ko. So, I just kept going. And, lalo pa ng pandemic last year, ang ginawa ko, talagang video after video. Kasi ang isip ko, okay, nasa bahay lang ako, why not? Ganon. And sometime during pandemic last year, merong school dito called Santino Brothers. Wrestling school siya dito. And nag-start sila ng online class. And honestly, without that online class, I wouldn't be here right now. Kasi because of that, marami ako natutunan. And then, although online siya, hindi siya yung parang online na tuturuan ka ng wrestling moves. It's like online, teaching you psychology of wrestling, how to build your character, ganon. But because of that, I met people who introduced me to my very first promoter. That's how I started my first wrestling gig in the indie scene in February. And then that's how I met someone who gave me the chance to ring announce in March. Alam mo yun, pag iniisip mo, nag-start lang ako mag-ring announce in March. And it's all because during the pandemic, willing ako mag-learn ng kahit anong available or something na gusto ko matutunan. And that's what happened. Nag-aral ako ng something online. I built my network. And then next thing I know, I started working the indie shows. And then, and ito na, nangyari yung contest. And then, I won. And honestly, right now, winning the contest, it's not even like the main thing for me. Honestly, winning the contest for me is the beginning. It's a great thing na nanalo ako. Kasi honestly, up until I heard about the contest, alam mo, nagsisimula na ako mag-doubt eh. Sabi ko, ano ba yan? Tama ba itong path na to na tinitake ko? Ganon. Nagsimula na ako mag-isip. Sabi ko, papasok ako sa work. Then pupunta ako sa wrestling show ko kinagabihan. Papasok na naman ako bukas umaga. Pupunta na naman ako sa wrestling ko kinagabihan. Then wala naman yung bayad ng wrestling dito, either walang bayad or panggas. So parang naiisip mo, how bad do you want this? Parang ganon. And then nangyari yung contest. And then nanalo ako. And then parang naisip ko na lang, oh my God, thank God. Kasi parang I realize I'm on the right path na okay, may dahilan kung bakit kung bakit nag-start ako gumawa ng mga videos, ganon, and yung gusto kong matuto, and then now, nanalo ako sa contest, ang isip ko na lang, okay, eto na yung simula na nagkaroon ako ng ganyang opportunity, and then now, I know I need to keep, working hard para yung one time, like I said earlier, will be full-time one day.
Iyo, no? Yun yung pangtamas mga paps. Sobrang inspiring, ang sarap pakinggan kasi nakaka-relate. Madami nakaka-relate sa Pilipinas, especially ngayon, this generation. They are doing their own compared to before we're in industrial generation na fix lang yung mga work. Ito lang, ito lang. Ah, School natin, bilang lang yung mga nababanggit na vocation, di ba? Pero being a ring announcer, being a sportscaster, hindi yan nababanggit usually. Bilang lang yung talagang, uy, gusto ko talaga to. So hearing that from you and then also seeing that being nakikita talaga namin yung pinuntahan ng efforts and all mo. Sobrang inspiring. So thank you so much, Miss Ray. Salamat, salamat. Yan. Yan lang yun. Kailangan talaga, I mean, like I said, for me, until now, hindi ako makapaniwala na yun ang nangyari, na nanalo ko and all that. But you know, kaya ko rin ginawa yung mga videos ko and then yung social media ko na Ringside Raine. Kasi naisip ko lang, one day, babalikan ko yung progress ko. And yun din yung isa kong dahilan. Gusto kong balikan yung progress ko na parang, dito ako nagsimula. Oh my God, hindi ako marunong magsalita in front of the camera. Yung gano'n. And then, you know, hanggang sa kung nasaan ako ngayon. So, maganda rin siya na parang to remind us where we came from. Ganun. Para no matter what, kahit anong ma-achieve mo, ganun, hindi mo makalimutan kung saan ka nanggaling. Ganun. Tama. Lupet. Ano yan, madaming quotable quotes tayo nakuha dito kay Miss Ray. So, ano ba yan? nag-promise ako kanina kay Miss Rin. Miss Rin, siguro mga 30 minutes or so lang to. Inabot na tayo ng 1 hour. Napasarap ng kwentuhan natin. So, I hope nag-enjoy ka. Pero syempre, hindi kita papakawalan without asking for a sample naman dyan, mga Miss Rin. So, para dito sa ating mga Fantasy Basketball PH, how would you introduce me? Ang tawag kasi nila sa akin dito is Papi Roy. And then dito sa Fantasy Basketball PH, paano mo i-introduce? Impromptu to Fantasy PH. Okay. Yan, oo. Gusto ko marinig. At ito, kung napakinggan mo yung intro sound ko before, ito, Welcome to another episode of the Fantasy Basketball PH podcast. Enjoy the show. Shoutout sa'yo, Papi Josh Lloyd. Si Josh Lloyd kasi, siya yung pinaka-leading na fantasy basketball analyst na nag-guest natin dito. Tapos ganito din yung ginawa ko sa kanya. Sabi ko, baka naman pwede mo ako i-introduce. Tingnan natin. Tapos ginawa ko siya recording. So, for sure, abangan mo itong introduction mo sa akin. For sure, gagamitin natin yan dito sa Fantasy Basketball PH. Okay, tanong ko lang sa'yo, anong weight ang gusto mo? Pwedeng fake. Wait. Kasi yan ang ginagawa ko dito pagka yung mga ibang promoter ang gusto na binabanggit ko yung weight. So, minsan takbo ko sa wrestler. Okay, anong weight ang gusto mo? Hindi yung anong weight mo. Anong weight ang gusto mo? Pwede bang dad bad weight? Wala ba? Kailangan ba bagitin yung weight? Ilang kilo ba? Sige na lang kahit anong. Okay, sige. Okay, sige. Alam ko na kung sasabihin. Sige. Go. Sige. Papi Roy, di ba? Yes. Okay. May nagpa-party sa kapitbahay. Sorry. Ako narinig niya. Okay lang yun. Dugs. Kasi ba, entrance team mo nakakalok. Alam nila. Okay. Okay, sige. Making his way to Fantasy Basketball PH with a weight of none of your business, Papi Roy! Lupet. O, diba? None of your business. O, ayan. Oo, tama. Ang galing. Para sa magtatanong ng mga weight mo, none of your business. 2 kilong balbas. Yan ang weight natin. So, ayun. Sobrang maraming... Matatawa ako. Sobrang maraming salamat, Miss Rain. I really hope na nag-enjoy ka dito sa episode natin. This is one of probably my favorite episodes din kasi I really relate dun sa topic as well as dun sa journey mo. And then, yun, syempre, outside fantasy basketball, we are currently showing our followers then there's other more, especially someone from masabi na natin Filipino pride representing our country
sa ibang bansa, di ba? Ay, salamat. Talagang super thankful ako, na binigyan mo ako ng pagkakataon to be on your show. Kasi, yung tulad na sabi mo, I mean, if I can share my story and merong mafe-feel na parang na-inspire sila, to follow their dreams, whatever it is, kahit ano man yun, para sa akin, talagang nakakataba ng puso. Kasi, like I said, sa akin, parang naiisip ko lang talaga is, walang, kahit gaano kalaki ang pangarap mo, basta simulan mo lang magsikap, mararating mo yan. Yan. And then syempre, gusto ko ding i-shout out yung channels ni Miss Raine, Ringside Raine at Ringside Raine. So available sa YouTube, TikTok, IG and Twitter. So follow nyo yan. Nagkakandak si Miss Raine ng mga recaps, reviews and projections din sa mga wrestling events, right? So ano pa bang ma-share mo dun sa mga channels mo? And also, what is next for you? Honestly, sa akin, yung mga, naggagawa ako ng mga WWE recap videos and all that. And then, nung nag-start ako sa indies, ngayon ang mga ina-upload ko yung mga interview ko. Pero, now, I'm planning on doing my WWE recap videos again. And then, at the same time, yung mga ring announcing, videos ko, ganyan, i-upload ko rin siya sa YouTube, Instagram, Twitter. Pwede ka mag-upload ng video sa Twitter, di ba? Pwede, di ba? Pwede din mag-live via Periscope. Yan. Wow. Actually, alam ko, live tayo ngayon eh. Hi, Smile! Periscope. Mamaya madadagdagan ng manonood. So, sa mga nanonood yun, maraming salamat. Medyo maaga, Sunday pa. So, I do understand that. Pero for sure, marami pa mag-view nito. Yun, follow niyo lang ako. YouTube, TikTok, Instagram, and Twitter. Maraming salamat po sa suporta kasi sa totoo lang para sa akin po, like I said, I still can't believe na nanalo po ako, but it doesn't stop here. This is just the beginning, and honestly for me, I'm gonna keep working hard, and then, para makabalik ako sa WWE or any other wrestling promotion out there and represent our country. Yeah, ayun. Thank you so much. So, ayun, maraming salamat mga paps. Again, this is your fantasy papi, Papi Roy. Maglalabas pa tayo ng more FBPH timeout. Tingnan natin kung sino yung i-guess natin. Medyo mahirap i-top yung episode na to, pero for sure, other hobby, any other topics aside from fantasy basketball, mag-i-invite tayo dyan. Possibly, ang iniisip ko, Axie, kasi sikat ang Axie ngayon. Last season, so season 2 kasi namin, nag-invite tayo, Pilipina din actually. NFT naman, mga NFT cards, Top Shot cards, na-invite natin yan. So shout out dito sa na-guest natin. So ngayon, maraming salamat mga paps. Continue to follow this page and then like, subscribe, follow, share, and comment. Available tayo sa YouTube, Spotify, Anchor, Google Podcast, and Stitcher. And again, available pa rin yung Patreon or Padrino natin. So, kung gusto nyo mag-help out dito, meron kayong request, gusto nyo magpa-guide sa whole fantasy season kasi napakalupit ng fantasy season natin ngayon. Hindi pa tayo naglalabas ng full content pero ang mapapromise ko lang sa inyo mga papi, mabibigat yung mga guests natin sa mga susunod na episodes. And then actually, later on, aside dito sa episode na to, mag-upload din tayo ng Western Conference analysis natin kasi last week alam ko Eastern yung nagawa ko. So Western magagawa ko and then I'm gonna do a dynasty projection as well. So abangan yan mga papi. And again, thank you so much Miss Raine. And this is your fantasy papi, Papi Roy. Happy weekend. Bye-bye.